Welcome back guys sa ating channel Stock Play, at bago natin pag-usapan ang mga on-sale blue chip stocks ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel at pakipress na din ang notification bell para palagi kayong manonotify sa mga bagong videos na i-upload natin about sa stock market. So ngayon, isisilipin muna natin yung ating community tab. And kung meron nang nag-comment, ayun, so marami nang nag-comment dito sa ating stock request for Saturday. Comment down. Ayan. So we have here RRHI, DD at MWC po, salamat. MAC, MY, BDO, CEB, Pure Gold, URC, BDO, Boss, FB. Ayan. Tapos Pure Gold, CEB, PLC, MY, MEG. Ayan, so bukas yan guys, ano? And pwede pa kayong mabol hanggat hindi ko pa nagagawa yung video. Ayan. So let's start sa mga on-sale blue chip stocks. So right now tayo, no? Mag-stock hunting tayo using pesobility.com. Ayan. So medyo nausog ako. So sa part na to, kung titingnan natin, hindi siya updated eh. Ayan, so yung last update natin, meron tayo error sa sinabi natin since hindi tayo updated eh. Ito, si SEC kasi is natanggal na, no? Ayan. So this one is not ano na tawag dito? Blue chip. So siya ay na dethroned na ni MP ba? I'm not sure, paki-search na lang. I think or I know si MP. Ayun. So anyways, ayan, so based dito sa ating current price, so we have here a full blown green, ano? Ayan, so almost green lahat ng ating blue chips sa PSE. Yan, titignan natin sa PSE index. Though meron ding mga negative. Ayan. Ito sa part na to. Pero right now, kahit siya ay bullish yung ating market, yung market natin right now is very optimistic. Okay, ano pa ba masasabi natin? So basta yun, bullish, no? Yung ating target right now. And sa part na to, dapat nating makita yung mga on sale na mga blue chip stocks na pwede nating ibodega, no? For future high gains, or okay, kung ano pa man ang pwede natin itawag dun. So anyways, pagka blue chip, so safe tayo dyan. And as well, siya ay nagbibigay ng dividend. Ayan. So let's start. So syempre, okay, paano ba nating masasabi na siya ay naka-on sale, no? Huhulaan ba natin? Oy, si JFC on sale to. Okay? So syempre, gagamit tayo ng formula. Okay, parang math lang to. Hindi tayo pwedeng manghula nang wala tayong gagamiting formula. So base ating formula, hindi sa akin to galing guys, ano? So syempre sa mga tawag dito, mga veteran, ayan, sa investing. So this one is called Graham's number. Ayan, para sa mga bago, no? At sa mga sa mga dati na nating nakasubaybay sa ating channel. So we have here Graham's number. Ayan. So ang gumawa na to ay si Benjamin ba? Nakalimutan ko na. So sobrang stress guys. Yung mga alam ko sa stock is parang tawag doon, na mental block ako. Parang ganun, ano. Ayan. Pero anyways, eto kasing template na to, ginawa ko to para mas mapadali natin yung pag-i-screen ng mga blue chips or even
na hindi siya blue chips, pwede natin gamitin to, no? This formula is applicable, and syempre yung template natin is super easy gamitin. So anyway, sa mga gustong mag-download, still wala pa rin tayong link for that. Okay? So wala rin akong time para mag-send ng link or yung download link for this one. So ayun, wait muna tayo ulit at super busy kasi ko talaga. Ayan. So sa part na to, kay Graham's number, ang gagawin natin is papalitan natin si stock name. Ayan, so ito lang. Tapos yung ating EPS and yung ating stock price, yung recent, no, or yung pinakabago. Ayan. Tapos and last, eto si PB ratio 0.67 tuloy. Yun ang nakasulat, ano? Ayan. So yun lang guys yung babaguhin natin: EPS, si price, and si PB ratio, saka si stock name or ticker name guys. Ito, ticker name to ha. And sa part na to, saan tayo kukuha ng data? So based dito, para mas mapadali nga, so binago ko yung template na to. So this one is updated. So gagamitin natin si Investagrams. Ayan, kung papansin niyo, we have here stock information, fundamental analysis, technical analysis. And sa part na to is magpo-focus tayo dito sa fundamental analysis. So we have here EPS. Ayan, no? EPS. So kailangan natin to. And as well, si PB ratio. Ayan. So ito siya. Ayan, PBV ratio. Okay. Ayan, so ito yung pinagkuhanan natin ng mga value na to, no? Ayan, no? So for example, meron tayo ditong, ayan, si MPI. Ayan, so simulan na natin kay MPI, no? For example, we have here MPI. So ita-type lang natin MPI. Ito siya. Ayan, no? MPI. Tapos yung ating stock price. Ayan, so syempre yung current price is eto. Ayan, 4.04. Ayan na siya, 4.04. And yung next natin, ito si EPS. For EPS, we have 0.6. So ito siya guys. Ayan, 0.6. Ayun siya, 0.6. And for PB ratio, we have here, ito siya, price to book value 0.67. Ayun siya. Ayan. So based dito sa ating formula na Graham's number, so we have here, ayan, so ito yung pinaka-valuation natin for MPI. We have here, siya ay sale right now. Pero titignan natin yung ating margin of safety. Mas safe kung bibili tayo kapag yung margin of safety natin is greater than 30 pataas, ano? Bakit? So based from Warren Buffett, so he likes a margin of safety greater than 30%. So sa part na to kay MPI, still andun pa rin siya, no? Ayun, sa ating margin. So dapat must be greater than 30%. Pero much better kung greater than 50%. Ayan. So mas ano siya, no? Mas naka-sale. So ito kasi is kinuha natin based sa kanyang intrinsic value. So yung ginawa nating intrinsic value for this template is the book value per share. Ito siya guys, ano? Si intrinsic value. So pagka nakita natin yung stock price natin is mas mababa dito sa book value per share natin, so meaning safe siyang bilhin, no? Ayan. And based dito, so syempre gumamit tayo ng Graham's number. So we have here 9. Since yung ating stock price right now kay MPI is less than
This one, ayan, kay book value per share, sa ating intrinsic value, and as well sa ating Graham's number. Kaya masasabi natin na siya ay napakagandang bilhin based sa kanyang fundamental, guys. Okay? And based na rin sa Graham's number, sa kanyang intrinsic value, as well sa kanyang PE ratio. So super baba pa rin ang PE ratio ni MPI, no? Still cheap pa rin to, guys, si MPI, no? So based dito, good siya si MPI. Ayan. So itong list na to, guys, ito yung last na update natin sa mga on sale blue chip stocks. So right now si MPI, ayun, so naka-sale pa rin to. Ayan. Okay, so tignan natin, ano. So si MOS stands for margin of safety. Much better kung siya ay merong margin of safety. Ayan. So hindi lahat ng naka-sale is merong margin of safety, no? So yung last natin update, si BDO at BPI is naka-sale pero wala siyang margin of safety. Ayan. Since optimistic na yung market natin, so nagtaasan na to syempre, kaya dapat nating i-update kung ano ba yung mga ano pa rin, ano, mga blue chip stocks na meron pa ring margin of safety. Ayan, so tignan natin. So for number 1, we have here MPI. So meron siyang margin of safety. And sa part na to, ayan, so let's move. So from here to MPI, nasan ba siya? Nawala. MPI. Oops. Oh. Ayun siya. Ito siya, no? MPI. So let's proceed from the high flyers. So number 1 natin si LTG. So ayan, we have here percent gain of 9.2% for LTG. And tignan natin kung pwede pa siyang or naka-sale pa siya, no? LTG. Ayan. So i-search natin dito LTG. So anyways, pagka titignan natin sa Investagram, ano? Ayan. Search, then tignan natin. Oops, sobra na. Ayan, so dito tayo titingin sa fundamental analysis. Ayan, so we have 13.06, 13.06. Then yung EPS is ito siya. EPS is 2.21. 2.21. And then yung PB ratio is 0.72. 0.72. Ayan. So based dito, siya ay still sale, pero kung papansinin natin, less than 30% to, pero still okay pa rin siya, no? Yan si LTG. So this one is still undervalued, or siya ay naka-sale right now, on sale si LTG. So we have here, ayan, so naka-sale pa rin siya si LTG. Sale tapos with margin of safety. Ayan. So mentras mas mataas yung margin of safety, mas maganda yun, ano? Kasi mas ma-maximize natin yung profit once na siya ay umangat na yung price. Ayan. Next natin is AGI. So sa part na to, siya ay up by 8.72%. Ayan. So tignan natin dito. AGI. Ayan, tapos baguhin na natin dito. AGI. Ayan. Stock price is 8.6. 8.6. Then for EPS, we have 1.93. 1.93. Ayan, ulitin natin, ano? PB ratio, okay. PB ratio 0.26. 0.26. Ayan.
So base dito right now is siya ay sale. Okay? So evaluation natin, so medyo nautal-utal, ano? Ayan, so yung ating evaluation for AGI is sale. So bakit? Mas mababa siya rito sa ating Graham's number. Ayan. And as well, kung papansinin natin, based dito, no? So wala tayo ditong margin of safety. So bakit wala tayong margin of safety? Ayan, so based dito sa ating intrinsic value, so mas mataas yung ating price right now compare sa kanyang intrinsic value. Okay? So sa part na to, hindi siya naka-sale. Or hindi siya, or wala siyang margin of safety. So sa AGI, in short, ano ba yan? Siya ay naka-sale, pero wala siyang margin of safety. Ayan, okay? So take note, no? Siya ay naka-sale, pero wala siyang margin of safety. So much better kasi kung meron tayong margin of safety. Mas safe, guys, no? Parang ano yan? Parang double vanguard, ayun. Or double protection para sa mga investors. So i-update natin. Double vanguard din. Sa ko ba nakuha yun? Ayan. So ano na nga to? AGI. Ayan. So demote ka na. Dito ka na ngayon. AGI. Ayan. Tapos i-highlight natin. Okay. Ayan. Next natin is AGI. Tapos AP. So tingnan natin si AP. Si Aboitis. AP. Oops. Tingnan natin yung price niya. 28 pesos. Sarado. EPS. Ito siya, EPS, no? EPS 1.69, 1.69. Yan yung ating PB ratio. Ito siya. 1.65. 1.65. So right now, kung papansinin natin si AP is hindi siya naka-sale. Ayan, no? Hindi naka-sale, tapos wala siyang margin of safety. So X to. X. Ayan, so based dito to, no, sa ating Graham's number at sa margin of safety. Ayan. So regardless to, guys, ng ibang mga factors. Okay? So disclaimer, no? Ayan. So next natin is JFC. Ayan, so tignan natin si JFC kung siya ay naka-sale ba or hindi. Ayan. So kung kayo ay investor, so swak na swak sa inyo to. So for price 179 pesos per share. Oops, mali. Ba't ba doon napunta? Ayan. Stock price 179, tama. Then for EPS is negative. Ayan. So pagka, guys, negative, take note, ano? Ayan, sa EPS natin, pagka siya ay negative yung EPS, meaning nun, the company is losing money. So sa part na to, si JFC, based dito sa kanyang fundamental, is losing money pa rin siya right now, no? Dahil sa pandemic. And kung papansinin natin, since si Graham's number kasi is naka-square root, so alam natin sa math na bawal yung negative number sa loob ng square root. Ayan. Or ng radical sign. So meaning, pagka tinype natin si EPS na negative, ito siya, no? Negative 7.31. Wala tayong makukuha dyan. So, let's try. Negative 0.731. Ay, mali. Negative 7.31. O, diba? So, siya ay error. Ayan. So, siya kasi ay naka-square root or
meron siyang radical sign. Ayan. So, X to. X siya. Based dito sa fundamental. No? Tapos, KAC. So, tingnan natin. AC. Base AC. Then, stock price. Ayun. 775 pesos per share. 775. Tapos, EPS natin is 6.5. Tapos, yung PB ratio, 1.57. Ayan. So, based dito, medyo mataas yung PE ratio na to, no? So, 119. And sa part na to, hindi siya nakasale. Okay? So, ito yung valuation natin kay AC. And as well, wala siyang margin of safety. Ayan. So, matik na yun, ano? Pagka isang stock is hindi nakasale, so, meaning, wala rin siyang margin of safety. Ayan. So, very evident naman. So, bakit hindi siya nakasale? Ayan. So, based dito sa ating price right now, siya ay mas mataas compare dito, no? Sa Graham's number natin at sa ating intrinsic value. Ayan. So, very evident. 775. Tapos, si Graham's number, 268. And si book value, 493. So, this is not ideal kung ikaw ay value investor. Okay, so dapat meron kang margin of safety kung gusto mong mag-invest at ma-maximize ang iyong gain in the future. Ayan. So, next natin is AC JGS. Ayan, so medyo matagal tong ano na to, no? Ayan, JGS. Ayan. So, we have here 66 yung price niya. Then, for EPS, we have negative. Ayan. So, X na to kaagad, ano? Kasi, negative. Next natin is AEV. Okay, so 47 pesos per share, 47. Tapos EPS is 3.02. Then PB ratio natin is 1.5. So based dito, hindi naka-sale, walang margin of safety. Ayan. Next natin si GTCAP. Ayan. GTCAP tayo, guys. GTCAP. Tingnan natin kung naka-sale to. GTCAP. Ayan. So, yung price niya is 449.8. Ayan. So, EPS is 72.38. 72.38. Then PB ratio is 0.56. Enter. So sa part na to, siya ay still safe or naka-sale, no? So we have here valuation, naka-sale. And as well, meron tayong MOS or yung margin of safety 44%. So medyo mataas to, guys. Good to good si GTCAP. So i-update natin GTCAP. Ayan. So we have GTCAP, LTG, and MPI. So ang pinakamataas dito at pinakamaganda si GTCAP kasi yung MOS niya is okay, ito siya. 44%. Ayan. Next natin GTCAP, SMPH. Ayan, so alam ko ano to eh.
dito naka-sale. Ayan. So anyways, tignan natin, no? SMPH 34.5, tapos EPS we have 0.36. Tapos yung PB ratio natin, PB ratio, ito siya, 3.24. So based dito, hindi siya naka-sale. Ayan. Tapos walang margin of safety. SM. Ayan, so ito rin. I think ito rin, ano rin to. Overvalued to, no? May markup na yung price na to, panigurado. So anyway, check natin. SM, tama ba? SM. Okay, so yung price niya is 970 pesos. Then for EPS, we have EPS 23.76. Tapos PB ratio 3.04. Yan. So base dito, hindi naka-sale, walang margin of safety. O diba, tama ang hula ko. Next natin si MEG. Ayan, so medyo bilisan natin ng bahagya at baka masyadong humaba ang ating video. Mahirap mag-render. Ayan. Stock price is 3.14. Tapos yung EPS natin is 0.45. Then yung PB ratio 0.54. Ayan. Then enter. So based dito si MEG is still on sale, ano? Ayan, siya ay on sale. Tapos we have here margin of safety 46%. So right now si MEG ang ano natin, ano, leader of the board. Ayan. So next natin si GTCAP. Ayan. Next natin is MEG BPI. So check natin po sa BPI. BPI, tapos yung price niya is 74.4. Tapos we have here EPS, we have 5.93. Tapos yung PB ratio natin is 1.2. Enter. Okay. So this one, si BPI is naka-sale. Sale siya pero walang margin of safety. Ayan. So bakit? Kasi kung papansinin natin, mas mataas si stock price compare dito sa kanyang intrinsic value. So meaning wala siyang margin of safety. Okay? So sale siya pero walang margin of safety. Ayan. So tama to. Ayan. Okay? Next natin is eto, hindi na to blue chip eh. Ayan. So baktawan natin yan. Si SEC. Next natin is Ali. Okay, tingnan natin. Stock price 33.95 pesos per share. Then EPS we have 0.6. Then PB ratio is 2.04. Enter. So this one is hindi naka-sale. Next natin is DMC na tayo. DMC. Oops. Okay. DMC. DMC. Ayan. DMCI. So we have here 4.56 pesos per share, and we have EPS of 0.46. Then we have PB ratio of 0.77. Enter. So sa part na to, si DMC is still naka-sale, and as well meron siyang margin of safety na 23%. So this one is good pa rin naman, no? So DMC good. Ayan.
So, next natin, DMC, tapos ano pa ba? Yan, BDO. Tingnan natin si BDO. So, medyo nahihilo na ako. Nahihilo na ako, guys. Yan. So, marami pa ba? Ang dami pa pala. So, anyways, let's continue. Si BDO. Ayan, BDO. Yung price niya is 97. Tapos EPS we have here 6.39. 6.39. Ayan. Right. Tapos yung last si PB ratio 1.18. Ayan. So this one si BDO is naka-sale pero wala siyang margin of safety. Ayan. Okay, so tama pa rin to. Ayan. Next natin is MPI. Okay, so tapos na to sa MPI. So, kay Security Bank na tayo. SECB. SECB. Tapos SECB. Okay. Tapos yung price natin is 98.7. 98.7. Tapos yung EPS natin we have 14.34. 34. Then PB ratio is 0.58. Ayan. So this one is naka-sale. Ayan, si Security Bank. Sale siya as well. Mataas yung margin of safety niya. Ayan, 42%. So this one is good to buy for value investors. Ayan. SECB. Okay. So ang leader natin is si MEG ba? 44 ata to, no? Tapos sinundan ni SECB at GTCAP. Ayan. So tingnan natin yung next. Yung next is BDO, SECB, and URC. So I think si URC is overvalued to. Dito naka-sale for sure. For sure talaga yun. Talagang ayan. URC 141.75. Tama ba? Ayan, 0.7 lang pala. 41.7. Tapos EPS we have EPS 4.66. 4.66. Then for PB ratio we have 3.45. 3.45. Okay. So dito naka-sale. Ayun, no? Diba? URC MBT. Tingnan natin ano para yung mga investors natin hindi basta-basta bibili ng stock na hina-hype lang sa mga group. And kawawa naman yung mga first timer. Okay, so next natin is MBT. MBT. Ayan. Stock price is 42.2 pesos. Then for EPS, we have yung EPS na to. Ayun. 5.37. 5.37. Then yung PB ratio natin is 0.58. 0.58. Enter. So this one is naka-sale. And as well, meron siyang margin of safety na 42%. So this one is good. And kung titignan natin ano para kay MBT. Ayan. Okay. Next natin is MBT tapos Bloom. So paki-comment na lang if ever na meron nang nabago rito sa mga blue chip ano. Hindi kasi ako updated So sobrang busy. Bloom 7.42. Okay, Bloom. Parang umaalulong yan. Bloom is 7.42. Then for EPS we have
0.17. And last, ayan, si PB ratio 2.22. Enter. So this one is not sale. Ayan. So Bloom, tapos SMC, I think hindi rin to. Okay. So SMC 106, SMC, oops, yan, SMC stock price is 106, tapos yung EPS natin for this one is negative. Yan, so wala tayong makukuha rito kay SMC. X yan, X, SMC, tapos TEL. Next natin, si PLDT. TEL. Then for stock price, we have 1337 pesos per share. Then for EPS, we have EPS 104.44, right? So medyo mataas yung EPS nya. Then for PB ratio, sana 2.53. So this one is not sale, si PLDT. MER next natin, MER. Okay, MER natin, MER. Tapos stock price is 295 pesos per share. Then EPS, we have EPS 16.14. Okay, 295 tapos 16.14. Next natin is eto, si PB ratio is 4.18. I think dito naka-sale. Ayan, so tama. Hindi siya naka-sale, guys. Ayan. Next natin is si RRHI. Robinsons Retail. Okay. Tingnan natin RRHI. So, yung stock price natin for this one is 66.15. Tapos, yung ating EPS, we have 2.44. And last, si PB ratio, we have 1.46. Then enter. So this one is not sale, not yet sale. Okay, so tingnan natin next si ICT. Yeah, so tingnan natin for ICT, we have 115.7. Okay, sobrahin muna natin yung ticker name. ICT is equivalent to 115.7 pesos per share. And sa ating EPS, we have 0.9972. Ayan. Then for PB ratio, we have 3.14. Ayun, saan napunta? Ayun pala. Hidden na. PB ratio 3.14. Tama ba? Ayan. So this one is not sale, si ICT. Then si RLC. Ayan, so konti na lang, guys. Konting TS. RLC. So yung price is 16.1. Okay, 16.1. Then for EPS, we have 1.61. Then for PB ratio, 0.81. So sa part na to, si RLC is still naka-sale. And siya ay merong margin of safety na 19%. Ayan. So update natin, RLC. Okay. So still ano pa rin siya, no? Intact pa rin yung ating on sale blue chip stocks. Let's proceed. RLC Pure Gold. So itong si Pure Gold,
Very evident in demand to eh. Ayan. So check natin ano. 42.5 P gold. Stock price is 42.5. Tapos we have EPS of about EPS 2.56. Tapos si PB ratio 1.89. So si pure gold is hindi naka-sale. Ayan. So sabi ko nga ano, pure gold tapos si Glo. Ayan, so eto rin. Sure to, hindi naka-sale to ano. Ayan, stock price natin 2020. Okay, 20. Ayan. Then for EPS we have 158.65. 158.65. Tapos yung ating PB ratio is 3.69. Ayan. So si Globe ay hindi naka-sale right now. And yung last natin, so last na ba tayo? Ayan, si FGEN. Search natin ano? FGEN. Alright. So yung price na to is 26.5. Tapos yung EPS natin is about 2.99. Ayan, so tama ba? Ayan, so tama naman ano. Medyo nahihilo na ako eh, baka mamali tayo na input. So for PB ratio we have 0.86. Ayan, so based dito si FGEN is still on sale, and as well meron siyang margin of safety na 14%. Ayan, FGEN. So sa part na to, so recap tayo no ng mga stocks with margin of safety. So we have DMC, FGEN, GTCAP, LTG, MBT, MEG, MPI, RLC, and SECB. And for stocks na merong sale or sale siya pero walang margin of safety, so we have 3. So first is AGI, second is BDO, and third is BPI. Ayun. So tapos na tayo guys for this video, at sana meron ako na impart na plano sa inyo about investing at sa paggamit ng template na to guys no, sa ating formula na Graham's number. Ayan. So see you sa next video, at don't forget to like, subscribe, at mag-comment na rin kayo sa ating comment section or sa comment box, and paki-like na rin guys yung Facebook page natin, Stock Play PH. So salamat sa pakikinig. See you sa next video. Bye bye.